Ayun, good afternoon po. Ayan. Ngayon naman po ay sa garden muna tayo. Ayan, relax muna tayo. Plantita muna tayo ngayon mga guys. Ayan, mga kamula. Ito po yung aking mga plants. Flex ko lang po. Ayan, ito yung pink princess. Ayan, ang ganda-ganda po niya. Ayan, malalaki na po sila. Ayan, ito naman si Jose Buno. Ayan. Ito naman si City Mini. Ayan, ang ating Monstera Deliciosa. Ayan, ito naman si Standeliana Albo. Standeliana. Ayan. Ant full series po natin na variegated. Ayan, ganda po ng variegation niya. Ito naman si Golden Calkins. Ayan. Ang ating white princess. Ayan. Malaki na Monstera Deliciosa. Ito naman si Paraiso Verde. Ayan. Ito naman si ating Tycoons. Ayan. Going 4 leaves pa lang po siya. Ayan. Another pink princess. Ayan. Mga pink princess po natin. Ang gaganda. Ito naman si variegated. Ano na nga ba itong tawag dyan? Ala, nakalimutan ko na si variegated Burley Marks. Ayan. Ayan, mga rubber trees po natin. Ito naman si Epi Albo. Ayan, Epi Aurea. Ayan, nagganyan siya kasi kulang ng tubig. Ayan naman si ating, ayan, ano na nga bang tawag dyan? Magnificum. Ayan, Epi Aurea. Ito naman si ating Tyson. Ayan, nakatago si Tyson Rice. Ayan, Syngonium Albo. Ayan, Epi Albo natin. Ayan, pasensya na guys, di masyadong maayos kasi busy pa sa school. Ayan, mga Epi Aurea po natin. Yan naman si Golden Sensation. Yan, mga Epi natin. Sunburst. Silver Sensation. Ayan. Eto naman si Black Homa. Ayan, healthy si Black Homa. Okay. Eto naman si ating Indian Beads. Ayan. Ayan. Ito naman si Variegated Sensation. Ito si Cherry Red. Ayan. Bago siyang flower. Ayan naman si Florida Ghost. Okay, next. Ayan. Yan ang ating mga photos. Photos po yan. Ito naman si Epi Aurea. Ayan, ang ganda ng ating Epi Aurea. Ayan. Ayan. Ito naman si malaking elephant ear na variegated. Ito naman si Cebu Blue. Ayan. Ayan naman ang ating isa pang Standeliana. Ayan, Black Velvet. Ayan, si ating Painted Lady. Ayan, ang gagandang lalaki. Ito naman si Alocasia. Hindi ko na alam kung anong Alocasia na yan. Nakalimutan ko na. Sa dami. Ayan. Ito naman si Royal Queen. Yan, mga Royal Queen natin. Ayan.
Eto naman si Golden Melaloni. Ito si Black Knight. Ayan. Wave of Love. Eto, hindi ko alam kung anong filo na to. Nakalimutan ko na, guys. Yan. Ito naman si Amplicynum. Silver Amplicynum. Yan. Mga yan. Ayan. Mga pampaswerte ng mga halaman. Ayan sila, guys. Yan. Ito, marami pang mga malalaki. Ayan. Next, punta tayo sa susunod. Ayan, mga alocasia, golden alocasia. Ayan, mga syngonium. Ayan, seedlings po ng crystal hope natin. Ayan, malalaki na sila. Ayan, mga Birkins. Ayan, mga red imperial. Ano pa yun? Gloriosum. Rainforest. Ayan. Super Atom. Yan, ang gaganda. Ayan, mga Birkins po natin. Ayan. Black Cardinal. Red Imperial. Hindi ko alam kung ano to. Royal Queen ata ito. Mga Mayoy. Mga alocasia. Ayan. Prince of Orange natin na malaki. Ayan, guys. Ayan. Giant Sensation natin. Mga yan. Ayan. Halo-halo na to mga kamula. Ayan. Sa mga mahilig po dyan ng mga plants. Ayan. Super Ato. Mga alocasia. Mga potos. Manjula. Na potos. Ayan. Mayoy. Ayan. Okay, next. Ayan. Yan ang ating talisay. Alocasia. Peace lily. Salum. Yan. Boxer po natin. Yan. Ang ating mga ano to? Ayan. Mga boxer. Mga salum. Mga aglonema. Ayan. Ayan. Pwede kayong pasyal dito sa aking mini garden. Ayan. Mga iba't ibang variety po ng ating aglonema. Ayan. Ayan. Okay po. Ayan, mga alocasia po natin. Ayan, golden at saka ano to? Albo. Ayan, lemon lime po na rubber tree. Ayan. Ayan, mga philos. Mix na po sila. Ayan, meron ding paraiso verde sa taas. Ayan, pedatum. Ayan, mga homa. Mga calathea. Ayan, royal queen. Ano na nga ba ito? Gigas ba ito? Kalimutan ko na, mga kamula. Ayan, rubber trees po natin. Lendini po. Or Lendini eye. Ayan, silver violin. Ayan, mga rubber trees. Mga ruby, bellis, tineke, cream tineke, at saka white. Yan po sila.
Ayan, mga black prints po natin na malalaki na sila. Ayan, ang ating mga rubber trees. Ito naman si variegated na ZZ plant. Ayan. Sitting Princess. Adansonii. Ayan. Ito naman si Black Cardinal. Ayan, mga Black Cardinal, mga rubber trees, Calathea. Ayan, Black Cardinal. Ang ating fern. Ayan, mga budget meal na ating ring of fire. Tricolor ring of fire. Ayan, white tsaka pink Congo. Ayan, sandrop. Ayan, meron pang Seratum na green. Ayan, Prince of Orange. Ayan, Black Birkins. Ayan. Yung mga iba for sale po. Pwede kayong mag-drop by sa aking garden. Ayan. Kasi wala na tayong lalagyan. Ayan. Nasa baba na yung iba. Ayan. Lemon lime po natin. Silver Sensation, Super Atom, ayan, mga Calatheas, variegated pearl marks, ayan po. Ang selum natin, ayan, mga selum. Ayan. Next po, mga photos. Ayan, may neon, marble, green, Adansonii, Three Kings. Ito naman si Painted Lady. Ayan. Mga Moonlight, Rainforest, Red Imperial. Ayan, ang ating Red Imperial. Photos. Ayan naman ang ating Katrina. Ayan, Red Imperial. Ayan, hanggang doon po sa dulo. Ayan. Ay, ito pa. Meron pa dito. Mga mix na alocasia, aglonema. May selum, sensation, giant. Ayan. Dito naman tayo sa likod. Ayan, mga sensation po yan lahat. Hanggang dun sa likod. Then, tingnan natin yung bougainvilleas. Ayan. Dito naman yung parang ICU ko. Ayan, ito yung mga bougainvillea po natin. Hindi na naayos. Kasi binaba po. Ayan. Lahat yan, bougainvillea po lahat. Ayan. Hindi ko na alam kung ano yung mga ano nila, mga varieties. Kasi marami pong varieties yan. Nilagay ko na lang sa mga pots. Ginawa ko ng 4 sa isang pot. Kasi marami. Ayan guys. Pwede po kayong pumunta, mamasyal po dito sa aking garden. Ayan. Thank you po sa panonood.